I'm back mga kabarberos! Ang gagawin natin ngayon ay semi Mohawk's Pompadour with pointed sideburns. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button. I-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Sa ating unang pag-uumpisa ng aking gagawing gupit, hanapin ang saktong side part ng tigkabilang area at lagyan ng hair clip ito. Ang pangalawang gagawin ko, gagamit ako ng dos na guide. Panatilihin natin ang paghawak ng guide upang hindi malaglag ito. Straight lamang ang pagbawas upang mas maganda ang resulta ng ating gagawin at hindi tayo magkamali. Iwasan nating mapasubsob ang clipper. Lagi pa rin pasalubong ang paghago nito sa buhok upang hindi magkamayroon ng hagdan-hagdan o konting uka-uka ito. Ang pangatlong aking gagawin, i-overcome ko na siya upang madali nating maiporma ang gawing ibaba nito. Sa aking pang-apat na gagawin, gagamit ako ng uno na guide. Panatilihin natin na paislan pa rin ang pagbawas nito upang manatiling kontrolado at hindi masyadong tumaas ang pagbawas nito. Ingatan nating sumubsob ang clipper. Sa aking panglimang gagawin, lalagyan ko siya ng guidelines gamit ang aking trimmer. Kung wala naman kayong trimmer, pwede rin kayong gumamit ng gunting. Be sure lang mga kabarberos, dapat ang gunting natin hindi masyadong matulis ang dulo. Alalayan natin ang ating dulo ng daliri, ang parting dulo ng ating gunting upang hindi ito masakit sa balat. Isama na rin natin ang pag-zero open sa gawing likod nito.
Ang aking pang-anim na gagawin, aahitan ko siya gamit ang aking straight razor. Sa paggawa ng guidelines, kapag nag-aahit ay importante ito upang hindi masakit ahitin kumpara sa direktang inaahit ito nang walang guhit o guidelines. Ang pampito na aking gagawin, magbabawas ako gamit ang gunting, tining scissor, magpapantay, magninipis at magpuputol na naaayon sa gusto ng customer. Ang last na aking gagawin, i-groom natin siya, lalagyan natin siya ng pomade. Gamit lamang ang suklay. Kung meron kayong blower, pwede din. Kung meron kayong hair sprayer, pwede din. Yung mga kabarberos, Simi Mohawk's Pompadour with pointed sideburns. Dadako naman tayo ngayon mga kabarberos sa mga nagpa-shoutout nung last na mga videos ko. Sa mga nagpa-shoutout na hindi ko ma-shoutout ngayon, mag-comment kayo upang ma-shoutout kayo sa mga susunod kong mga videos. Shoutout sa Enteng Barbers. Shoutout Pets Barber. Shoutout Jade Andrew. Shoutout Matt Vincent Rivera. Shoutout kay Arnold Islit. Shoutout kay Crystalline Labrador. Shoutout kay Norbek Miguel. Maraming salamat mga kabarberos. Hanggang sa muli.